Magandang gabi sa lahat. Kumakailan lang ay pumanaw isang legend at iniidolong vlogger sa YouTube. Pero kanina lang din ay isang napakalungkot na balita ang inulat at nabalitaan sa YouTube community. Patay na si Lloyd Cadena sa edad na 26 sa kadahilanang na cardiac arrest ito. Ayon nga sa kanyang official Facebook page, ang Lloyd Cadena, natatandaang marami na ang nagiging ambag ni Lloyd Cadena sa larangan ng entertainment at panglimbag at paggawa ng kanyang sariling libro. It is a heavy heart and great sadness that we announce the untimely demise of our beloved brother Lloyd Cafe Cadena. May he be remembered in life for all the joy and laughter he shared to everyone. My family and I ask for prayer, respect and privacy during this time. Si Lloyd Cadena ay nangungunay sa YouTube content creator ngayon sa Pilipinas na mayroon ng sa humigit kumulang 6 million subs sa YouTube. Siya ay pinanganak noong 1993 at pumanaw ngayon lang 2020. Si Lloyd Cadena ay marami nang natulungan sa kanyang mga kaibigan at isa na doon ang BNT na siya mismo ang gumawa at umalaga at nagpalago nito. Gayunpaman, sa ngayon humihingi ang pamilya at panig niya na magkaroon ng muna ng konting privacy at respect ukol sa naging pagkamatay ni Lloyd Cadena. Si Lloyd Cadena ay naging isang inspirasyon ng maliliit na vlogger sa panahong ito. At marahil ang mga videos na ay nakakapagpasaya ng milyon-milyong Pilipino sa gitna ng pandemyang ito. Naging dahilan na rin siya kung bakit nagsisipag ang karamihan ngayon dahil gusto ring makamit ang mga achievements na naranasan niya. Gayunpaman, kahit saan pa man, ikaw pa rin si Lloyd Cadena, idol na gusto lang ngumiti at ngumiti ang mga taong nakapaligid sa iyo. Rest in peace, idol.